What's up guys? Welcome to our channel. Ayan, papunta tayo ng Tinago guys sa Purok 7. Bale, ikakabit na natin yung ating ginawang railings guys. Ayan, railings na ginawa ng ating team CJ and GC. Kasama natin ang ating team CJ and GC as ek-ek. Ayan.
ating busing nagda-drive. So ayan guys, at malapit na tayo sa ating destinasyon. Kahit mahirap ang daan guys, ayan, susuungin ang ating team. Ganon kalupit ang ating team CJ and GC. So kahit ganong hirap, kakayanin. Ayan, ayan, nakikita yan guys, ayan. So ayun guys, i-update ko na lang kayo pagka dating natin sa ating destination guys, para sa ating railings.
Hello, what's up guys? Ayan, welcome to our channel. This is GB channel. Ayan guys. So, yun, nandito tayo sa Viziqi. Ayan, so nagawa na ng team si GNGC yung railings, mga grills. Ngayon, process na po tayo guys. Ayan. So, ayan ang ating welder. Ayan. Na si Ik guys. Ayan. Tapos yung ating team nandun sa dulo guys. So ayan, almost kunti na lang guys. Ayan, matapos na sila. So ayan, dito tayo sa taas guys. Ayan. So ayan, papakita ko sa inyo guys kung ano-ano pa yung mga ginawa natin guys. Ayan. So ayan guys, nagbubulit siya guys. Ayan. Dudugtong siya ng zipper lens ng ating busin. So yun guys, kung bago ka lang sa aming channel, please like and share and don't forget to subscribe and click the notification bell para like kang updated sa susunod naming video. So yun guys, babush!